The Philippine Armed Forces, through the Department of Defense (DND), plans to acquire the Spyder air defense system. The Spyder system was built by Rafael Advanced Defense Systems from Israel. DND says it intends to buy Spyder, but they still need to determine its quality. The Philippine government is involved in a significant military modernization program. DND has purchased a number of Spyder missiles from Israel for the Philippine Navy. Spyder, surface-to-air Python and Derby, is an Israeli short and medium-range mobile air defense system developed by the Rafael Advanced Defense Systems company with assistance from Israel Aerospace Industries (IAI). Rafael is the main contractor, and IAI is the main subcontractor for the Spyder program. This system reached a milestone in 2005 when a missile was fired against a test target in Shdema, Israel, and scored a direct hit. Since then, it has been exhibited at several military exhibitions throughout the world. Spyder is a low-level, fast-reaction surface-to-air missile system capable of attacking aircraft, helicopters, unmanned aerial vehicles, drones, and ammunition with precision guidance. This provides aerial defense for fixed assets and a point defense area for mobile troops in the battle zone. The system is installed on Tatra trucks, Mercedes-Benz Actros trucks, MAN TGS trucks, Piscania series trucks, Dongfeng trucks, or Telar. It implements Python 5 and Derby missiles from the same company. The Spyder launcher is designed to fire Python 5 land-to-air missiles and Derby that have the same similarity to air-to-air missiles.
plano ng Philippine Armed Forces sa pamamagitan ng Department of Defense (DND) sa makuha ang Spyder Air Defense System. Ang sistemang Spyder ay itinayo ng Rafael Advanced Defense Systems mula sa Israel. Sinabi ng DND na balak nitong bumili ng Spyder, ngunit kailangan pa rin nilang matukoy ang kalidad nito. Ang gobyerno ng Pilipinas ay kasangkot sa isang makabuluhang programa sa modernisasyong militar. Binili ng DND ang isang bilang ng mga missile ng Spyder mula sa Israel para sa Philippine Navy. Ang Spyder, surface-to-air Python at Derby, ay isang Israeli na maikli at katamtamang hanay ng mobile air defense system na binuo ng kumpanya ng Rafael Advanced Defense Systems na may tulong mula sa Israel Aerospace Industries, IAI. Si Rafael ang pangunahing kontratista at ang IAI ang pangunahing subcontractor para sa programa ng Spyder. Ang sistemang ito ay umabot sa isang milestone noong 2005 nang ang isang missile ay pinaputok laban sa isang target na pagsubok sa Shdema, Israel at nakapuntos ng isang direktang hit. Simula noon, naipakita ito sa maraming mga eksibisyon ng militar sa buong mundo. Ang Spyder ay isang mababang antas, mabilis na reaksyon sa ibabaw sa air na missile na may kakayahang pag-atake sa mga sasakyang panghimpapawid, mga helikopter, walang sasakyan na mga sasakyang panghimpapawid, mga drone at mga bala na may patnubay na tumpak. Nagbibigay ito ng aerial defense para sa mga nakapirming assets at isang point defense at area para sa mga mobile na tropa sa battle zone. Ang system ay naka-install sa mga truck ng Tatra, mga truck ng Mercedes-Benz Actros, mga truck naman TGS, mga truck ng serye ng Piscania, mga truck ng Dongfeng o TILAR. Ipinapatupad nito ang mga missile ng Python 5 at Derby mula sa parehong kumpanya. Ang launcher ng Spyder ay idinisenyo upang sunugin ang Python 5 land-to-air missiles at Derby na may pagkakapareho sa mga missile ng air-to-air.